Ngobeng. Ay, makaumutak man. Ayan mo. Ayan mo. Ay, makapagpag-urakon. Naman taala at man daging takkel ka sa gaysay gitoy. Ayan na, tangaw bingon. Kada ti parparami ta kanya nga vlog. Ay! Tagalog dapat isa na Ilocano at gawin. Nakita niyo ba siya? Saan niya nagpunta? Doon? Doon siya nagpunta? Ha? Hoy! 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 Bumalik ka dito! May pinapagawa pa sa'yo, hindi mo pa tinatapos yung vlog mo. Wala ka na namang ma-content. Gusto mong palawin kita. Ha? May drinking session lang kami dyan. Ano? Meron kayong drinking session? Bakit kayo may drinking session galing gabi na? Gusto mo isumbong kita kay mama mo? Sumbong kita kay papa mo? Ha? Isusumbong kita. Akala mo nagloloko ako, ha? Wise ka. Sige, tapusin mo yung vlog mo. Oh na, sige na. Ito na. Gagawin ko na oh. Ito na. Ayos-ayusin mo yan, ha? Pinapaya mo ang St. Mary's University. Baka paghintay to. Ha? Sige, gilan mo. Uy! May lagay nyo ng mga mukha nyo, pre, oh. Wala nang makontent. Basta contents? Uy, Mario, ilagay mo na yung mukha mo dyan, pre. Ano, nakapost lang to, Devon? Oh, pre. Pag malapit na ako sa inyo, saka kayo mag-post. Sumere ko yung panguna, pre. Ikaw yung batak. Uy! Bilisan niya! Normal talaga tong just mark na to. Hindi tangik yung sakto sa mukha mo. Baka mapunit, pre. Hanggang, Sego. Ha? Sige. Sakto na. Sakto na. Na-video na yung kabon, pre. Hanggang na, Sego. Ano ba? Matagal ba? Meron. Diyan eh, pang Jai, kinisego. Ano yung mukha nito, Devon? Nakataas Babae. yung kamay? Oo. Nakataas yung kamay niya. Ha? Hindi, yung sakto lang. Sakto na? Okay na yan? Sino narasan si Sego? Sino dito sa taas? Sino ba? Let's go! Sino dito? Ay, si Allen. Sige, okay na, pre? Oh, game na. Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa. Diyo na nga! Sinira mo kasi. Tara na, sumera kasi, sinira mo kasi. May deflection. Yung deflection niya, pre. Lakas kasi ng wind speed. Sumera tayo, isakto mo yung ulo mo dito habang tinutulak mo. Isakto mo na, pre. Isakto mo na, bilis. Bilisan mo. Ay. Kasi hindi na isang trabaho. Ito lang, nasira na. Flax! Ano? Ano na? lang? Reling pre ka. Sumera, pati yung lalaking estudyante, pinagnasahan mo. Pag tumingin ka, kain ka. Walang panghasa. Walang magawa. Tara, mag-espadano na tayo. 羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは青い青いあの空 Tanga hindi yan baril. That's Ace. Tindihan mo yun, Sumera? Ay, then. Sige na! Huwag yun na, tara na pre! May nerd ko ka na! Eh, wala na yan! Hindi, ginigam di ba ba? Bahina. Madegsa sa English.
na, sa may lagay. Magsisigaw ng pause ko. Duwa kayo ah. Ganyan na lang kasi ako parang sa hero. Apo! Sige lang, hindi. Parang sa hero. Oh, ganyan na. Tapos, Nagiging... 羽ばたいたら戻らないと言って目指したのは白い白いあの雲突き抜けたら見つかると知って Yan na, magtago na kayo ha. Pwesto na muna kayo, pre. Lalakad. Ay na pre, panatan na natin yan oh. Nakikiram ka lang sa Mera. Mag-thank you ko naman. Yeah, thank you po. English. Brother, thank you. Ganyan po kababait mga kaibigan. Ang mga civil engineering students. Uy, daman. Anong clubs affair? Anong spelling? Clubs affair. Affair. Clubs affair. Okay na yan? Wala pa akong kasabihin. Integral pa. Area method. Derivative. Di ko nariray. Help! Uy, yung paa niya! Yung paa niya! ano ba nangyari dito? Yung paa niya naputol! Yung paa niya naputol kasi yung paa niya! Naputol yung paa niya? Yung paa niya! Tanggalin yung medyas. Tanggalin yung mesh! Uy, paano yan? Tanggalin yung... Dito sa kabila yung naputol! Ay, dito? Sige. Eto, ganyan yan oh. Ganyan. Tapos ito ilulusot yata dito eh. Oo, ganyan. Ganyan yun. Ganyan yan oh. Bakit? Di ba naman yung tinanggal yung sapatos sa kabila? Ano ba kasi to? Paano ba yan? Dito yan. Ito ang gagawin kapag may fracture dito sa paa. Una, kunin ang bandage. Tapos? Tapos, tupihin. Ah, Dapat naka-narrow. arrow. Narrow cravat. Bet arrow. Narrow. Narrow. Hindi arrow. O, Narrow to? cravat. O, narrow to. Kunin ang mga splint. Yan. Splint! O, splint ang tawag dito. Di ba Tapos- splint yung ginawa mo kanina? Tingnan nga natin yung na-splint. Ay! Tapos, ilagay. Oh, lalagay. O, ganyan. Kaya mo naman pala, ba't ba kami tinawag? Kala ko alam nyo. Uy, yung helmet! Ma-injure yung Okay ulo! Matanggalat ng book Hindi! Sige, ilagay mo na! Kapag okay na Ano yan, BJ? ikuan nyo. Oh, anong ikwan? Di Square na namin knot. alam eh. Square knot. Square knot. O, square knot. Square O, knot. paano mag-square knot? Ano? X raised to 2. Papasok yung isa, Lalabas, bubuka ka. tapos papasok din yung isa. Oh. Ay mali. Joke. Ay, Joke, tama. Oo, tama naman. Oo, ganyan. Paano magtanggal ng... Wag mo lang tanggalin dun lang ton. Buhatin nyo! Ilagay nyo na! Bakit? Hawa mo tawa mo. Hawa mo tawa mo, bilis. Uy, di ganyan! Tama na, Bre! Uy, tama na! Mali.
Devon ano daw talaga? Sa SCC po, gumawa po kami ng vlog dito sa lahat ng booth. Tapos na po namin dun sa Mert MGAC, tas dun sa banda dun. Oh, game na pre! Apo! Ang lakas ng signal dito ah! Pitunin nga natin. Ni Apo na lang labas! Sa akin Devon, labas mo. Mobile tanga sumera. 1, 2, 3, action! Dito pa tayo ngayon sa booth ng SMU Dance Troupe. Kuya, ate, kuya. Tungkol saan naman po itong booth nyo? Actually, as you can see, nandun yung DT and AC. Pinagsama na yung dance troupe and artist circle. So, under dance troupe, nandyan yung mga iba't ibang genre ng sayaw, gymnastics, contemporary, dance sport, modern, hip-hop, yun, as you can see, like that. Tapos, dance sport. Sa artist circle naman, more on acting, ganyan. Tula-dula, for example. Pwede pong makahingi ng sample? Ay, sample! More! Sige! Oy, sample na! Level up, level up, level up, level up, level up, level up, level up. 5, 4, 3, 2, 1, now. Level up, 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 level up. All the summer so yummy, all the sauce so yummy. Know you want this yummy, yummy all in your tummy. Level up, level up, level up, level up, level up. Meanwhile. Samera, sino yung sinasabi mo? Samera, sundon. Bakit? Wala akong... Sinasabi. Sino yung sinasabi mo, Samera? Samera? Si Pastor. Ah.